Yan. Terus naman. What's up? Please support me. I'm Bisaya. Yung Bisaya, supportahan niyo ako. Be brave, be honest, be kind. Sakit ng ano ko. Siguro mga 1 week. Mga 1 week. Yes, ma. Yung viewers nito. Yan, may tatlo. Shout out. Hello, shout out. Sino yan? Rosalina Gonzales. Rag. Hi, hello. Hi, hello. Please support me. Hello, hello. Taga-disama mo, Bisaya here. Bisaya, nalimpad sa Manila. Shout out sa mga Bisaya. Shout out sa mga Bisaya. Shout out sa mga Bisaya. Nalimpad sa Manila. Shout out 20 viewers. Ito na siya. Cedric Fernandez. Shout out. Ito, pantulog. Para mamaya, labat tayo ngayon para mamaya. Tuyo na. Happy Sunday. Hi, hello. Hi, hello. Cedric Fernandez, shout out. Laba-laba. Type Bisaya kung Bisaya ka. Takpan ba to? Takpan pala to si Cedric ah. Shout out. Hindi pa tayo kumikita ngayon eh. Kaya wala tayong maibigay na pasalamat. Ano muna lang muna. Word na lang na salamat. Tapos pusong pasalamat na lang muna. Samantha Lorraine Assis. Shout out. Hi, hello. Thank you sa nag-like. Laba-laba tayo kasi Sunday. Sunday said hi. Samantha, hi. Hello. Tap. Support my vlog. May ano ako, may mga kanta akong nagawa dyan.
na-upload ko. Actually, dalawa yung YouTube channel ko. Kaso, yung isa, hindi na maano yun eh. Na-restrict yung isa, yung Kamote ng Pinas. Na-restrict yun. So, kaya na-upload ko yung mga gawa ko na kanta dyan dito sa Bisaya. Biyahe ni Bisaya. Prophet. Hi, hello everyone. Shout out sa 4 na nanood, 2 like. Subscribers, thank you. Labade oh. Patapos na rin. Sampay na binabad ko dito sa Downy. Downy, tapos ito yung sabon natin. Pride. Yan. Shout out. Dalawang viewers. 2 like. Thank you. Support naman yung kanta. Christian song ng kanta natin. May 2 akong Christian song na Bisaya. I-upload ko yun mamaya. 3 na yung like. Hello. 3 din yung top fan. Thank you. Salamat sa support. Bali, pag nandyan pa kayo hanggang sa magpasahod tayo dito, bigyan ko kayo ng reward. Sa ngayon, wala pa akong mabigay na reward sa inyo. Facebook, YouTube, Biyahe ni Bisaya. Biyahe ni Bisaya on Facebook and YouTube. Wala pa akong TikTok. TikTok ko kasi pang lima. Salamat sa inyo. Thank you, subscribers. Lipat ko kayo dito kasi magsampay na tayo. Masakit yung paa ko kasi ito, tingnan nyo. Yan o. Nabagsak ka ng molye. Ayan o. Sakit. Nabagsak ka ng molye. Pangit mga iba ako kasi nasira sa basak ba. Sana lang yung viewer natin. Shout out. Mag-end na tayo pagkatapos ikap. Tapos sampay. Tapos ng sampay, mag-end na tayo ng live. Salamat sa mga nanood. Hello. Ang tulog ko. Balang pang marap sa buhay. Ibig mo rin mo. Maliligo ako. Maliligo ako ngayon. Maliligo ako ngayon.
Ay, nahulog mo. Wait lang eh. Hello. Sa Manila, di ko din tatamad-tamad dito. Ayaw mong kagutom. Shout out. Wala na tayong viewers. Wala. Laban ko na laban ko tong chinelas ko. Ito. Chinelas. Kasi nagugyot na eh. Putiin natin. Yung sa akong chinelas, bumasok kasi sinukot ng iba. Pero pinantay ko sa powder din yun. Yung ano yun, sinukot ng iba eh. Yan. Tapos na. Yan na. Ikot na. Ayun lang. Thank you sa panonood. Naliligo sa akin. Yan lang. Thank you. Shout out ko muna yung mga nanood bago mag-end. Shout out muna sa mga nanood bago mag-end. Rosalinda Gonzalez, shout out. Samantha Lorraine Assis, shout out. Cedric Fernandez, shout out sa'yo. Yun lang. Ralds Istuna, shout out sa'yo. Yun, thank you. Hello, shout out. Pag wala nang nanood, end ko na agad.
First live na yata natin to. Yun. Oh, naging 12 naman ang nanood. July na ngayon, July. Ayan o. July 5. Shout out sa inyo. Shout out sa mga nanonood. 15 minutes na yung live natin. Maliligo tayo. Malalago. 14. Shout out 14. Pag naging 0, endan natin. Linggo ngayon, linggo. Hindi ako nakapagsimba kasi na masakit yung paa ko pag ilakad-lakad. Pahinga ko muna. Tawag yata yan. Shout out Dom 1 Pit hi, hello. Shout out. Oh. Shout out sa mga Bisaya diha. Bisaya ko. Muna akong pangan biyahin ni Bisaya kasi Bisaya ko. Again, ulitin ko yung may mga kanta ako na ginawa, Christian song, may Bisaya, may Tagalog. Please support naman. Tagal ko nang sinulat yan kaso hindi kami buo na banda. Kaya ano yan siya, AI generated. 5 na. Pagdating natin sa 0 viewers, end natin yung live natin kasi para makapagtrabaho ko tayo ng iba. Meron dyan. Shout out. Salamat sa suporta. Salamat sa mga subscribers natin. Ang oras 12. Ayun.